Yan at welcome back po sa ating channel, and for today's vlog ay manunod tayo ng journey live in Saskatoon with Toto. Yan ang special guest nila. Tama ba? Special guest ba nila ang Toto? Pero mauna muna siguro ang Toto, no? Bago ang journey. Diyan sa Sasktel Center. Yeah, kung saan man kami nanood nung truck. Yung Monster Truck. Yeah, mga big concert doon. Yeah, mga big concert naman doon na ginaganap sa Sasktel, tama? Sasktel Center. Sasktel Center. Yan. And soon parang may ilalagay silang mas malaking ganun sa dito sa downtown ng Saskatoon. Nakita ko sa parang plano, 'di ba? Sa parang sa City of Saskatoon, parang may pinost silang about sa ganun. Malaking arena ata para sa mga hockey o kung ano-ano ba. So yan, at pumunta muna tayo ng Sasktel Center. Bago na daan muna kami ng McDo para kay Isabel. Highway. Joke lang. Gusto ko yung journey. Silang kumata ng Ocean Deep, di ba? Hindi ba? Let's go! Okay, let's go. At excited ka na pa? Isang kata lang naman alam ko. Ako rin eh. Alam ko yung highway run. Wait for it. Tapos yung Toto naman is yung Africa, di ba? Balik, tinignan ko lang sa Spotify kanina. Kasama namin sila kuya mamaya at mag-party tayo doon sa kay Mr. Arnel Pineda. Proud Filipino! No, Siyempre. pero kidding aside, we're a fan, so... Ay, biruan nyo, mapipersonal natin yung yung Toto. Tsaka nakaka-excite din Tapos kasi yun, syempre, Philippine journey. pride. Yeah, syempre. Proud, yan. Kumakanta na siya, let's go na! Pedro Pinduco Late naman na, yung kinakanta. let's go na, gayag. Ang parking. Yan at yung parking, yun ang inaabangan namin kaya gusto namin pumunta na maaga. Bali, alas 6 open na sila, no? 6:30. 6:30 open na sila, so Okay, let's go mag-alas na. 6 pa lang, punta na kami. Alright! So, yan, update lang namin sa kalsada, no? Paliko na kami dito sa may pa North Battleford. Kaso, ang traffic. I think para talaga to lahat sa concert. Wait, Parang lahat sa, hindi naman to normal dito sa Saskatoon na ganito ang traffic pero ngayon na may concert na may Journey and Toto, naku, pakita mo sa kanila. Yan. Hanggang doon yan sa Sasktel Center. Yan. Di ba? Ilang yung traffic yan naman. No? Ito bang muna? I-shot. Yan, buti na lang sila kuya ay nadaanan namin sa kalsa. Dito din papunta kasi sabay-sabay kami manonood. Na saktuan namin, nasa traffic sila, tumawag kami. Kaya nakasingit kami. Kung hindi kami makakasingit papunta dito sa daanan. Sabi nila Costco sana. Kaso diyan pa lang nga sa may baba papuntang Costco, traffic na rin. Dito na lang kami sa main highway. dapat pala mga tayo. Dapat kasi mga Pero don't get us wrong. Kung ordinary day, yung pupuntahan namin is 15 minutes away lang. Pero since may concert, may event, mga bigati naman kasi yung Toto tapos Journey, di ba? Kasi sila kuya nandyan sa likod namin. as usual, nandun sila. Yan, nandun sila. Yan, yung sasakyan na nasa likod. Other way, going to the... Puntang Costco yan. Nakita nyo yung traffic? Grabe, no? Pakita nyo naman dito. Sa kabila, wala rin. Lahat. So patience is a virtue. Buti na lang galing kaming Toronto. So this is nothing. Sa Toronto, natural lang na ganito. Natural. Grabe traffic. Pero in fairness, na-amaze ako sa discipline ng mga drivers. Look, talagang may Kita mo distance na, wala ditong singitan. from Parang yung sa mga sa harap na car, sa likod na car. walang busina. Very, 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 very disciplined. Look, amazing. Ganyan dito sa Canada. Ay! Siya din. Very good. Pero yes, amazing. So, ang maganda din dito kasi hindi ka maliligaw kasi they are very prepared sa mga ganitong occasions. May mga ang tawag niyan dading mga tao. Traffic operator. I don't know. Basta, yung mga nag-guide. So pretty.
Marami sila. Bago pa kami makarating, hingal na kami. Ang madali. Walang problema sa parking space, madami. Pero yung lalakari, ay mahal, madalas Doon kami to. sa dulo, doon kami Hindi ako. nakapark sa dulo. Abo ko dyan, baka mga. Nandito na rin kami. Yan. Tara na! Dami tao. Merch! I'm gonna buy some merch. Some people live some people close their eyes. Some people's destiny passes by. There are no guarantees. There are no boundaries. That's how I must be. Don't ask why. Did it take some time? God knows how long. I know that I can forget you as soon as my heart starts breaking. To just place as soon as forever is through, I'll be with you. Promises we won't break. Whatever reason why, nothing stays the same. There were the nights holding you close. Someday I'll try to forget it as soon as my heart
Break time. Journey naman. Rebel. Join. Journey naman, journey naman. Daming nanonood, no? Mukha lang hindi marami pero washroom time kasi aayos. Nag-ayos ng stage para sa susunod, oh. Yes. Nga, puno. Punong-puno. Alright!
So happy to be back in Saskatoon. Thank you for having us. Yeah. Let's all welcome down with a new shot on guitars. Come on. What's happening out there? It's cold here, man. Freaking guitar necks are frozen. It's already warm. It's actually We're warm. going to take you to San Francisco, where it's probably not very much warmer.
Softly whisper, you're so sincere. How could our love be so blind?
We sail on together. We're drifting apart. And here you are by my side. So now I come to you, nothing to hide. Believe what I say. So can you see what your love means to me? Open arms. Living without you, living alone. This empty house is so cold. One tender of you, words within me. How much I love, said you go. Open arms. Ladies and gentlemen, our main vocals, Ariel Pineda. Mr. John Dean on piano, come on. Sounds guitar. Thank you. I'm now celebrating a very special milestone. You stand by me.
So, yan po at tapos na ang concert ng ating That's not confidence. pambansang Tito Arnel. Yan. Sino nagkanta? No. Ano? Yan, nakaka-proud kasi binabanggit niya palagi ang mga Pinoy dun sa concert. Ng galing. Tapos nag-enjoy ako. Yung ibang song, as expected, di natin alam. Pero syempre, support. Tuwa yung mga taga Saskatoon kasi maganda talaga yung performance. Tapos fairness, inabot kahit showmanship. sobrang traffic, inabot pa namin yung Toto yun. Yung mga song na alam natin, Oo, naabutan natin. Yung So that's Rosana good. Roses, yung Ano? Africa, Ano sabi mo? Susan Africa. Rosana Africa, ano pa yun? Basta yung sa mga kanta ng Toto, alam nyo na yun. Inabot na kami ng alas 12 ng gabi. Kasi nga daming nanood. Tapos sobrang traffic nung papunta doon. Tapos si Isabel Ito nag-enjoy din to. nag-enjoy to. Si Tito Arnelda, Tito Arnel. Sabi namin, Bibi, manonood tayo kay Tito Arnel. Sabi niya, that's my tito. That's your Tito. So yun po. At, Pero ang feeling ko kanina, habang nanonood ako, kasi may big screen din sila, tapos may mga pa-effect-effect. Alam mo yung nung bata pa tayo, tapos nanonood lang tayo sa cable, yung ng mga concert, tapos may mga taong basta, gano'n na feeling ko, para sa ko ganito pala. sa camera parang medyo malayo zoom in ko, pero pag sa personal, kita mo Maganda yung pwesto sana namin kasi nasa taas kami. Ang medyo na off lang kasi daanan pala kami. Kaya nakikita niyo dyan sa video. May mga palagi dumadaan. Pero kita namin lahat as in. Maganda yung posisyon ng Kahit kulubot ng mukha ni Arnel, kita pa din. galing nila, ang galing. Ang galing. Nakaka-amaze. You like theater too? Buti na lang hindi na malamig masyado. Oh yeah. Sakto na, no? Tapos ito si Isabel nag-enjoy din. Gusto kasi namin siyang i-expose sa mga music. So yun po, yun. At nakakuha rin tayo ng mga video. At good night na. Good night. It's not my fault. No, it's not your fault. It's Say Papa's bye-bye na. fault. Say good night. Good night everyone. Sabi mo, thank you Tito Arnel. Sa pagpunta sa Saskatoon City. For the gift. For the gift. Yeah. For the gift of music. Oo. So, yun. And entertainment. So susunod ulit na mga vlog dito sa Saskatoon at mga event pang pwede nating pag-attendan. Yan. Bye-bye. Wala, busy na si Isabel. Oh, dirty ang kami. Yummy and coffee.